Narito ang ating balita ngayon. Senador Sen Pacquiao may birada sa mga kurakot na opisyal sa gobyerno. Narito ang buong detalye sa video ito. Sa lahat ng problema dito sa government, nababahala talaga ako yung mga agreement, yung mga PPP, BOT. Ang daming talagang disadvantage sa government. Talagang ako sasabihin ko talaga na parang pinagsasamantalahan ang government. Pinagsasamantalahan ang government talaga. May mga kontrata na talagang not acceptable to me as a public servant. Ang iniisip ko kasi yung future natin, yung kapakanan ng taong bayan. Yun yung inano ko. Kaya gusto kong silipin o tingnan lahat ng mga PPP agreement. Baka may mga ano doon, disadvantage sa government, at ma-review natin at ma-correct natin, matama natin. Hindi tayo mag-uusap lamang sa problema, kundi titingnan natin at aksyonan natin. Yan ang gagawin natin kasi for how many decades, hindi lang decade kundi decades, pinag-usapan ng mga problema, and then until now walang na-resolve, lalo pang palala ng palala. Kawawa yung government natin. At pag nakawawa yung government natin, sambayan ng Pilipino ang nagsasuffer, ang nahihirapan. Gusto ko sabihin sa inyo to. Kaya nga mayroon tayong PPP, BOT, o any agreement na mga private, dahil nawawala ng power ang government, nawawala ng income ang government, na supposedly ito mga development infrastructure dito sa bansa natin pagmamay-ari ng government, supposedly. Pero dahil sa may term kami sa Bisaya, napangahuyan ba ang government? Sinong Bisaya doon? Napangahuyan, napagsamantalahan yung government natin. Kaya walang magagawa ang government kundi obligadong, parang nakapusa siya na to partner with the private sectors o private individuals na malalaki na kaya nilang mag-funding ng mga malaking projects. So, yun ang nangyari sa atin na supposedly lahat ng for example, giving this example, yung pagtatayo ng mga skyway, pagtatayo ng paglagay ng subway, dapat hindi tayo mangutang. Hindi tayo yan ang halos dito sa bansa natin, yung development natin, hindi pag-may-ari ng government Hindi gastos ng government, puro private So in that way, so yan kaya tayo nandito. Yan yung burden sa puso ko na kung ganito tayo palagi sa kangkungan tayo papulutin pagdating ng araw. Sinasabi ko lang sa inyo kasi ako, burden talaga ako. Kung ang bahay kumikita ng kung ang bahay gumagastos ng 50,000 a month, ang bahay ay nakita lang ng 30,000, hindi tayo aasinso ng ganyang sitwasyon. Kung ang bahay ay nagastos ng 50,000, ang kita lang ay 30,000 a month, paano tayo makasurvive? Yan ang sitwasyon sa bansa natin. Kaya kailangan tayong lahat magtulungan. And nakikita ko dito, ito yung reality sa bansa natin na talagang masakit sa loob ko na hindi lang yung mga government officials ang mga kurap, kundi pati yung mga government employees, maraming mga government employees na kurap na rin, na contaminate na sila sa corruption.
um, so sad to know it, to know about that, na hindi lang yung mga elected government officials, kundi pati yung mga nasa government na corrupt ay alam niyo naman yung sinasabi ko. Yan ang talagang ano sa puso ko na dapat nating baguhin. Ah, dapat nating ituwid. So kaya nag-aano talaga ako yung mga kontrata na agreement reviewing na wala nang ituwid yung mga disadvantages sa agreement na natapos na nung mga nakarang administration o yung mga administration na lumipas ng mga nagawa ng mga agreement. Kasi itong kaya nga sabi ko sa Mr. Pixon, sabi ko nga itong PPP center na to na ilalagay natin, make sure na ayusin talaga natin ito at make sure na ang makinabang, ang makabenepisyo ay government. Kasi once makabenepisyo ang government, favorable sa government, when we talk about government is taong bayan yun, taong bayan. Sambayan ng Pilipino, hindi lang individual. So, kaya para sa akin, it's necessary to have this PPP center to regularize all the agreements and negotiations, ma-regulate na lahat at hindi advantageous ang maging agreement sa government part. No, yun yung purpose natin dito. Especially you, Mr. Pixon, na you are talagang passionate for this PPP center na ma-establish. So, tayo lang siguro magtulungan para matapos kagad ito na maaga. Kaya I asked the update in the lower house, yung update doon sa mga bills na i-file doon kung gumagalaw ba o hindi. Kasi pwede ako makiusap sa kanila na i-hearing na rin nila para mabibilis ito dahil napaka-importante itong mission na to. So kung wala pa silang hearing, so I will see kung pwede ko silang kausapin. Hindi naman wala naman sa akin yung pride yung ego. Hindi ako marunong nun, hindi ko alam yung ego, yung pride. Tsaka hindi ko iniisip yung posisyon, porket senador ako, hindi ako kaya silang kausapin. Mapagkumbaba ako, kausapin na kung pwede bilisan yung version sa lower house. Yun lang kung tutulungan. Ang nangyayari sa atin, isa rin yung ego, yung pride. Kaya walang development sa natin, sa bansa natin. So, and also, let me clarify again, Mr. Pixon, what is the nature of your office again? And are you under the office of the President or are you under GOCC? Neither po, Mr. Senator. Kami po ay attached sa NEDA. So, ang nature po ng office po namin is, right now, it's more of several mandates po kami. Una na po doon yung assistance that we provide to agencies that are implementing or will be implementing PPPs. So, that assistance can be during the development phase, that can also be during the procurement phase, that can also be during the implementation phase. So, in short, masasabi po natin na kami po ay more of a facilitator, no? So, we connect government agencies also with transaction advisors using the Project Development Monitoring Facility para matulungan po sila dun po sa mga areas na nabanggit ko ho. We also provide direct capacity building assistance, meaning trainings, workshops,
and working hand in hand with agencies, especially local governments, to get their projects moving, no, from development all the way to implementation. So examples po ng mga tinutulungan po namin ngayon, yung nga, nabanggit ko na po yung City of Iloilo, at nagkaroon din na rin po kami ng agreement with the City of Ormoc, with Mayor Gomez, with the City of, with Bagao, which is a town in the north, sa Cagayan po. We had been and we continue to help the government of Quezon City right now sa mga ano po nila, sa mga dialysis centers naman po yun. Bislig Surigao is also another beneficiary of the support through the project development monitoring facility. That is actually a water project. So, yan po ang basically more of assisting para magawa po ng mga ahensya yung kanila pong mga PPP projects. Thank you, Speaker. And follow-up question, how many PPPs per administration have been implemented? And what is the status of those have been implemented in the past administrations? Are they still operating? Yung mga PPP So, Mr. Senator, yun po si Director Manalo, because he's in charge of the monitoring, will explain po. Mr. Chair, based on our database of PPP projects, I should say that this is a moving number because part of our role is to monitor all these projects. So right now, we have 145 on our list. If we break it down per administration, former President Cory Aquino had 9 contracts signed. So yun po yung benchmark na ginagamit namin, yung number of contracts signed under the administration. Former President Ramos had 43 contracts signed. Under President Estrada, 11. Under PGMA, 17. Under the former President Noy Aquino, 34. And the number under this administration is 31 and counting because we're still expecting more projects. And they are in different stages, Mr. Chair. At yan ang ating balita. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ito ang Balitang Express.